Magandang hapon mga kapanalig. Welcome sa programang Usapang KKK. Kalusugan, Kagalingan, at Kagandahan. Ako po si Ivy at kasama natin si Dr. Irene Lim. Para po sa inyong mga katanungan, maaari po kayo mag-text sa 0922-875-2899, 0925-896-1689 at 0917-810-6169. Para po sa may mga YouTube at Facebook, pwede nyo pong hanapin si Doc. Type nyo lang po ang Dr. Irene Lim. Gandang hapon, Doc. Magandang hapon pong muli sa inyong lahat at welcome po sa ating talakayan sa Usapang KKK. Ang inyo pong lingkod, si Dr. Irene Lim, ang magbibigay na naman po sa inyo ng panibagong kaalaman. And always remember that knowledge is power. Ligtas ang may kaalaman. And when you lose your health, you will lose everything. And paki-like, paki-share, and mag-subscribe na rin po kayo. I-click nyo lang po yung notification bell para ho ma-update po kayo pag may bago ho tayong video na bagong upload. And pwede nyo pong i-search dyan yung mga na-miss out nyo pong episode o yung mga episode po na gusto ninyong ulitin. Now, for our announcement, ang atin pong anti-aging soap, whitening soap, makiagaw na po kayo hanggat may stock. Sa simula ho, isang member lang ng family ang gumagamit. Later on ho, the whole family is already using it. Ibig sabihin ho, maganda ang quality. So, nagustuhan po ng mga tao, no? Kaya ho, madalas kaming maubusan ng stock. Look for IV anti-aging whitening soap sa Shopee po. COD po kasi sa Shopee. Sa amin ho kasi, pag sa amin kayo nag-order, payment first. O yung mga talaga naman hong malapit sa clinic, pwede ho kayo mag-drop by to buy. And syempre ho, anti-aging soap, nakakabanat, nakaka-lift, and nakaka-bata ho, and glow sa skin. Yung mga elderly ho, gustong-gusto nila kasi ho, pati mga braso at kamay nila at paa, mumukha hong younger. And doon po sa mga gusto hong pumuti. So ito ho, wala hong side effect na nakaka-dry ng skin. And even if hindi nyo ho ibabad at hugasan nyo agad, makikita nyo ho talaga ang difference compare nyo sa other arm. So, lalo na ho kung binabad ninyo, of course. So, sabi ko nga ho sa inyo, kahit pareho kayo ng ganda, pareho kayo ng talino, pareho kayo ng damit, pagka ho maputi kayo, plus factor na ho yun, lamang na ho kayo palagi. Kaya ho, napakaraming tao ang talaga hong die hard na magpaputi. Siyempre ho, pag maputi, makinis ang skin ninyo, siyempre ho, humahanga ang nakakakita sa inyo. At gawin nyo na ho itong regalo sa inyong sarili. Kailangan ho may special kayong sabon na ginagamit man lamang sa sarili ninyo. Huwag nyo hong gamitan ng mga harsh damaging soap. So, kailangan ho special ang sabon ninyo. Kahit dyan man lamang po may regalo kayo sa sarili ninyo. And ang atin hong magandang good news, dapat ho last day na kahapon ng promo natin. So, marami pa hong nakikiusap, tumatawag. So, we decided to extend for another week only. So, starting today, April 1 hanggang sa Sunday po. So, hanggang April 7. Extended po ang free check-up. So, wala pong bayad ang konsulta. Makiagaw na po kayo sa slot. Limited lamang po ang slot namin per day. And of course, free urine and sugar testing and free colon cleansing for your referral. And yung promo package po natin ngayon sa detox blood cleansing and vector scan, mas maganda ho kasi kung bumili kayo ng dalawa, yung pangatlo ho is already free. Unlike dati ho, it is only discounted. And so if you buy 2 detox, may free ho kayo either vector scan or blood cleansing. While if you buy 1 detox, 1 blood cleansing, free nyo ho ang vector scan. Okay? Napakalaking savings na po ang makukuha nyo dyan. So this is the right time for you para ho kumuha ng promo package. At yung atin pong high dose vitamin C
extended ho ang discount, no? So pwede nyo na ho itong i-prepaid, bayaran na po para hindi na ho kayo mapagsarahan daig po ng maagap ang masipag. So wala hong expiration kung kailan nyo gustong gamitin, and transferable po ito. Pwede nyong ipangregalo sa mga mahal nyo sa buhay. And also, high-dose vitamin C, syempre ho, no? Hindi lang as vitamins ang kanyang role, but nagkakaroon ho yan ng antimicrobial property. So, nakapapatay ho ng lahat ng klase ng mikrobyo, hindi lamang ho bacteria, kung hindi ho pati virus, fungus, protozoans like amoeba, and parasites. And nagkakaroon din ho yan ng anti-cancer effect by blasting cancer cells. Kasi ho, ang chemical structure ng vitamin C is very, very similar to sugar. So, kakainin ho lahat ng cancer cell, yung high-dose vitamin C na in-infuse natin sa pasyente kasi ho akala niya sugar. So, until mablast ho natin yung cancer cell, microscopically speaking. And of course, ang detoxification program po, so, nalilinis so ang gallbladder, liver, kidney. It kills parasite and also remove chemicals and heavy metals. Ang halos lahat po ng sakit tulad ng high blood, diabetes, high cholesterol, triglyceride, uric acid, alam niyo ho bang ang root cause niyan is what? Liver congestion and gallbladder congestion. Pagka ho ang atay natin masikip na, punong-puno na ho ng bato, or we call it intrahepatic stones. Malalaglag na ho yan sa gallbladder, and the intrahepatic stone na nalaglag pong yan, siya rin ho, the same stone, will be called gallstone. So, kaya ho, ang unang stage ng liver disease is fatty liver. Hindi ho yan nare-reverse kadalasan sa conventional, wherein they are just giving supplements or nutrients for the liver. Kailangan ho, tanggalin yung mga bato. Kasi ho, there is no space to put in yung inyong supplement sa liver. So, kailangan ho, detox muna, matanggal muna ho yung mga batong yan bago ho magbigay ng sustansya sa atay for 3 to 4 months. And that is the time na magsa-cell repair ho ang liver into a new healthy liver cell. So, from a fatty liver, marireverse ho natin siya by detoxification and cleansing program. But without detoxification, which is the missing link, hindi ho yan marireverse. It will just stay as fatty liver. So, kahit po yung mga ibang sakit like cancer at iba pa ho, gallbladder liver congestion pa rin ho ang root cause niyan. Sa detox po natin, di ho ba, nalilinis ang colon, pati ho colon. Kasi ho, walang liver and gallbladder na healthy pagka ho constipated ang pasyente. Why? So, yung liver ho, nag-filter ng ating blood and yung mga kinain natin. So, yung waste product ho, itatapon niya sa colon at yung mga nutrition, ibabalik niya ho sa circulation to be used by the body. But if the colon is full and congested, wala na hong space to put on kasi ho, yung bowel movement ninyo sabihin na natin once or twice a month lamang. So, ang mangyayari ho is what? Magba-backflow lang po ang toxin papuntang atay. So, wala hong healthy liver sa taong constipated. And lahat po yan, colon, gallbladder, liver, kidney, it kills parasite and remove heavy metals. Lahat po yan ay nangyayari at mangyayari sa detoxification program. Now, blood cleansing, aside from mahahydrate po ang pasyente, lalo na ho ang mga elderly, no? Marami hong tao ang dehydrated pero hindi ho nila alam because chronic dehydration po ang reason. Yun ho bang paunti-unti araw-araw, kulang sila ng 5 baso, 4 na baso. Siyempre ho, pag tinimes nyo yan kung ilang araw at ilang taon na ho, super dami na ho ang kakulangan sa katawan. So, chronic dehydration po, which will lead to a lot of diseases like headache, cancer, diabetes. So, marami pa hong iba. Direkta ho kasi yung cells, aside from mukhang pasas po yung cell, magigi ho siya uling mabintog, parang grapes uli. So,
Aside from that, iwa-wash out niya ho lahat ng toxins sa ating blood. All kinds of bacteria, virus, fungus, protozoans, and eggs of parasite. Lalo na ho yung may mga history na ng amoeba. Di ho ba ang eggs ng amoeba, hindi ho namamatay? Sa blood cleansing ho natin, mapapatay ho siya. Kasi ho, ang recurrence niyan, it becomes liver abscess. Wala hong ganun pag nag-detox and blood cleansing program po kayo. Of course, yung mga heavy metals po like mercury, lead, paikot-ikot lang sa ating blood system. Siyempre ho, kadalasan pag marumi ang dugo, sticky blood ho siya. So, kailangan ho in 1 hour nakakaikot ang ating blood from head to toe ng 7 times. Pagka ho yan, slow motion kasi ho, malapot, marumi, hindi niya ho maa-attain yung 7 times delivery from head to toe in 1 hour. So, ang mangyayari ho, sabihin na natin naka 3 to 4 times balik lang ho siya. So, yung mga organs ho natin from head to toe, naghihintay ho ng 7 times delivery ng oxygen and nutrition. So, ano hong mangyayari? So, lahat ho ng organs from head to toe is what? Depleted sa oxygen and nutrition. Kung sino ang pinakamahinang organ dyan, siyan ho ang bibigay at magkakasakit. So therefore, circulation is very, very important because it is the one that is supplying oxygen and nutrition, which is very much basic for the whole body, no? So yan ho, nalilinis, nahahydrate ang pasyente at lalakaso ang pasyente pagka ho, example, naka-high dose vitamin C. By the way, ang high dose vitamin C ho, bukod sa kayo'y sisigla, magiging healthy, nakakaganda po, nakakapino ng skin. Ayun po, puputi ho kayo. So, wala hong limit kung ilan ang gusto ninyong i-prepaid dyan, no? Habang ho nakapromo. Okay, so ang tatalakayin ho natin sa hapong ito ay tungkol po sa woofing. It is also known as what? Pertussis. Naalala niyo ho ang DPT or bakuna ng bata. Bago mag 6 months, binibigyan ho niya ang bata. So, highly contagious po ito na respiratory infection which is caused by the bacteria Bordetella pertussis. Ito ho ay characterized by severe coughing, often with a woofing sound during inhalation. Maririnig niyo ho yan during sa inhalation. And kahit na may mga DPT vaccination ho ang mga bata, medyo may mga ilang kaso ho na nakita dito sa may Quezon City few weeks ago. So, we need to know what is this. Kumbaga sa Tagalog ho, paano nyo malalaman na woofing cough? Ubo ho na walang humpay. Na minsan ho, sumasakit na ang ribs, sumasakit na ang dibdib, saka uubo ng pasyente. Now, sino ho ang mga high risk for this? Siyempre ho, infants and young children are at a higher risk due to their immature immune system. Yung adolescents and adults can also get infected although ang symptoms ho nila mas mild. And yung mga meron hong incomplete vaccination, individuals na hindi ho naka-receive ng full series ng pertussis vaccination or hindi ho nagkaroon ng booster shot, yan ho, mas greater risk. Close contact. Siyempre ho, being too close or in proximity to someone with woofing cough increases the risk of transmission. Especially sa household, siyempre ho kasama sa bahay, hingahan ho kayo sa loob ng bahay, sa school, sa daycare center, ayan ho. Siyempre ho, mas high risk yan. Yung may mga mahinang immune system ho, especially yung mga tao hong may HIV and AIDS, yung may mga cancer, or yung may mga, yung halimbawa ho, pinaiinom ng pang-suppresso ng immune system because halimbawa kaka-transplant lang ng kidney, pinaiinom ho yan ng pang-suppress ng immune system para ho hindi ma-reject ng katawan. And seizure, pwede rin hong mauwi sa seizure ang mga may woofing cough.
nakaka-trigger ho ng seizure kasi yan sa infants and children. Apnea, yung may mga episode ng apnea wherein yung breathing temporarily stops, di ba? Pag natutulog, pwede hong maging komplikasyon yan. Dehydration, of course, pag ubo ho kayo ng ubo, especially in infants, it can lead to difficulty sa pag-feed. Siyempre ho, mas madidehydrate. Weight loss and malnutrition. Prolonged illness and difficulty feeding can lead to weight loss. Mamamayat ho and magkakamalnutrition ang bata, ang infants. Brain damage. Pagka ho severe and prolonged coughing spells, that can lead to what? Lack of oxygen, of course, to the brain, causing brain damage. So, siyempre ho, makukulangan ng oxygen kasi ho, ubo nga ho ng ubo. Ayan, sa sobrang ubo ho, pwede rin ho magkaroon ng rib fracture. Imaginein mo yun, sa kauubo, nagkaroon ng rib fracture. Siyempre ho, forceful coughing. Hindi ho kasi mapigil ang ubong yan, ang whooping cough. Ear infection, pati ho sa tenga, nakaka-increase ho yan ng middle ear infection, particularly sa children. So, apektado ho ang brain, apektado ang tenga, rib fracture, yung mga bagay ho bang hindi mo akalain, pwede palang maging komplikasyon. Hernias, siyempre ho, lalo na sa infants, nagkakaroon ho ng luslos kasi dahil ho dun sa pressure ng pag-ubo na tuloy-tuloy ho. Kasama ho ang death. Whooping cough can be fatal, nakamamatay po, especially in infants who are too young to be fully vaccinated. So, kailangan ho talaga ang medical attention, hindi ho biro. And symptoms, siyempre ho, ang simptomas nito, may runny nose, sneezing, paghahatching, mild cough, ubo, and sometimes may low-grade fever. And after 1 to 2 weeks, yung cough ho becomes more severe. After 2 linggo, lalo hong lumalala. Nagkakaroon ho ng frequent, uncontrollable coughing fits. And nagkakaroon ho ng high-pitch woof sound during inhalation. Although hindi ho lahat nagkakaroon ng distinctive sound. Pwede rin ho magkaroon ng vomiting or exhaustion. Pwede hong mag-lead sa vomiting, exhaustion, red or blue face. Nangingitim ho ang muka due to the effort of coughing and syempre ho, yung oxygen nga ho hindi na masyadong nasi-circulate. Difficulty breathing sa severe cases po, especially sa infants. Nakakakos yan ng hirap huminga. Of course, for treatment, ano ho ang nangunguna? Syempre ho, antibiotics pa rin. So, ang mga common antibiotics ho dito, yung mga macrolides, azithromycin, yung mga mycin, clarithromycin, erythromycin. Although sa akin po, I do not recommend erythromycin. Kasi ho, ang erythromycin, hindi ho yan wide spectrum, narrow spectrum antibiotic yan. It is only good for gram-positive bacteria. So, kung may gram-negative ho, hindi ho magagamot. No? Bihira na ho ang gumagamit ng erythromycin. And especially, very irritating ho yan sa GI tract. Ang treatment ho ng antibiotic is very much effective pagka na simulan nyo ho early in the course of the illness. Of course, mga supportive care, kailangan ho ng rest. Plenty of rest can help the body fight off the infection and recover more quickly. Adequate hydration, kailangan ho ng plenty of fluids that can help prevent dehydration, especially kung nagsusuka ho. Yung humidified air, nakakatulong po yan, soothe the airways and reduce coughing. Nutritious diet, kailangan ho ang masustansyang pagkain, hindi ho fast food. Prevention of spread, syempre ho nakakahawa. So it is important to take steps to prevent spreading the infection to others. And syempre ho, mag-practice ho tayo ng good hand hygiene. Always wash the hands frequently with soap and water and using alcohol-based hand sanitizer. And of course, covering. Why? Hindi ho pwede sa herbal ang mga ganitong kaso like pneumonia, whooping cough. Kailangan nyo ho talaga ang antibiotic. Wala hong namamatay sa antibiotic. Pero ho sa pneumonia, respiratory failure, whooping cough, marami hong namamatay. Minuto sa buong mundo. Tsaka alam ho ng doktor ang ginagawa niya. So wag hong, ang mga tanong nyo minsan sa doktor, Dok, hindi ho ba masama ang naka-antibiotic? Hindi naman ho kayo mag-antibiotic habang buhay
yung particular moment kung yan, kayo ay may sakit, no? At saka, siyempre, pipili ang doktor ng less ang side effect. Actually, hindi nga noticeable ang side effect ng mga antibiotics, ha. I-avoid nyo magtanong ng ganyan sa doktor at minsan naiirita ang doktor. Hindi lang nagpapahalata yan sa inyo, no? So, Ivy? Para dun po sa mga nais magtanong, mag-text po kayo sa 0922-875-2899. Welcome po muli sa Usapang Kikiki. Ako po si Ivy at kasama pa rin natin si Dr. Irene Lim. Dr. Nuni 5750. Ano po ang pwedeng gamot para lumiit ang goiter ko? Kasi may gamot na iniinom ako na Aropranolol. Matagal na akong ginagamot pero hindi lumiliit. Okay baka propanolol, no? Kasi siguro, Mabilis yung heartbeat. yes, siguro yung goiter ninyo is hyperthyroidism. So pagka ganun mabilis lahat, mabilis yung function ng katawan ninyo, pati heartbeat ninyo, kasi masisira ang puso nyo. But of course, yung propanolol, Hindi ho yung gamot sa goiter. hindi yung gamot sa goiter. Kaya pinoprotektahan lang yung puso nyo na wag ma-overwork. Now, kailangan ma-correct. Kailangan bigyan kayo ng yung pampabagal ng metabolism. Wag kayong magpa-opera at saka radiation. May mga doktor kasi na pag di nila makontrol yung hyperthyroidism ninyo, tinatanggal thyroidectomy tsaka RAI, radioactive iodine. So, wag po, no? Kasi pag ginawa nyo yan, habang buhay ko yung i-maintain sa levothyroxine, which is marami yung side effect, nakatataas ang triglyceride ninyo, and medyo lagi kayong dizzy, ayaw niyong kumilos, nakahiga lang kayo for several years. Marami kaming pasyenteng ganyan. Yung pala yun ang effect sa kanila ng thyroidectomy nila. And also, sa amin makokontrol natin yan. Plus, yung mga nodule po, sabi nyo kasi may bukol yung sa inyo. Hindi naman talaga mamamagic yan, no? But may protocol tayo para dyan sa clinic. But for the meantime na hindi pa kayo nakakapunta ng clinic, iwasan nyo yung mga pagkain nakakapagpalaki ng bukol. So, iiwasan nyo ang soy products, tofu, tokwa, taho, soya milk. So, hindi lang ito sa may goiter na may bukol. Sa lahat ng bukol. Kay cancerous, kay hindi. Iwasan nyo rin ang dairy products, kasama ang cheese, kasama ang milk, and iwasan nyo ang caffeine, so coffee, green tea, cola drinks, and also, syempre iwasan nyo ang lahat ng meat and lahat ng seafoods. Ang kakainin nyo isda, gulay, prutas. Sa isda hindi lahat ng isda pwede. Yung deep sea, tsaka yung with scales. Kailangan may kaliskis para yung kinakain nila natural, galing sa dagat. So, out po dyan ang tilapia at bangus kasi fish pan, puro hormones at antibiotics ang kinakain. Yung tuna and espada, so hindi rin po okay kasi wala kalaskis. Yung mga mercury contamination sa oil spill ng barko, ayan absorb lahat ng isda yan. So, nakakain din natin na ilabas na natin yung isda na iwan sa katawan natin yung mga heavy metals which is poisonous to the whole body. But, of course, marami pa ibang dapat gawin sa inyo, kaya magpalista kayo ng check-up sa clinic habang extended po ng 1 week uli. Pagbibigay po sa mga nakikiusap pa ng extension at hindi pa rin sila nakaabot. Walang tayong oras, mangyari po lamang na kayo magpalista kung kayo magpapa-check up. So Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati, Salamanca Street, corner Kalayaan Avenue, Makati City. Ang landmark natin is along Makati Avenue, yung corner General Luna Street. Everyday bukas ang clinic, pati na rin Saturday and Sunday, and even holidays. Kailangan lamang magpalista kayo ahead. Ivy, mga numero. Pwede po kayong tumawag sa 546-9412, 0922-875-2899. Pwede rin po kayong mag-text sa 0925-896-1689 at 0917-810-6169.
Prevention is better than cure and health is the best investment. Regaluhan niyo po ang inyong sarili ng pagpapacheck up para huma-auscultate namin ng likod ninyo, maagapan ho kung kayo ay may walking pneumonia since wala nga hong simptomas. And sabayan nyo na ho ng pagpapavector scan, detoxification and blood cleansing program kasi yan hong dalawang procedure na yan na mag-a-address sa root cause ng halos lahat ng sakit. And lalo na ho ngayon, in-extend po namin pagbibigay ho sa mga tumatawag pa at nagte-text pa ho. So extended po, simula ho ngayon, April 1 hanggang April 7, free check-up, free urine and sugar testing, and free colon cleansing for your referral. Extended po yan. So humabol na po kayo, magpalista na ho kayo. So for the last time, at yung atin hong anti-aging soap and whitening soap, available po sa Shopee. Look for IV anti-aging soap. So, paki-like, share, and subscribe na rin po. I-type nyo lamang ang Dr. Irene Lim, both sa YouTube and sa Facebook. IV. Please like us on Facebook, ang account po natin, Klinika Medica 101. Maraming salamat mga kapanalig sa pakikinig sa amin sa hapong ito. Abangan niyo po muli kami bukas, alas 4 hanggang alas 4:30 ng hapon, na programang Usapang KKK. Kasama natin si Dr. Irene Lim, ako po si Ivy at sumayin niyo ang katotohanan. Salamat po.